And this time, pwede na tayong mag-order ng card. Kung mapapansin nyo, as soon as i-tap ko tong cards na part, ang makikita agad natin ay ito. So, sa bandang baba, order a card na tayo. Sa ngayon, walang buy in store. Coming soon yung nakalagay dito. Pero ang tagal ko nang nakikita ang coming soon to. Para more than a year na. So, sana maging available na siya. Pero for now, send me a card tayo. At kailangan i-provide ng tama yung mga detalye. Ito yung magiging cost, 250 pesos. At yung card na mag-appear sa GCash card ay kung ano rin yung name na nasa GCash profile natin. Tap ko yung next. I-provide lahat ng information dito. Para sa delivery address, i-make sure na tama yung ibibigay nating address para nga naman hindi magkaroon ng kahit anong issue sa pag-deliver. Siya nga pala, non-refundable na yung 250 pesos. So pag nagkamali dito at na-deliver nga sa maling address, hindi na natin ma-request na mag-refund yung GCash. Kaya i-make sure i-double check lahat ng info. Pag okay na, i-tap yung next. Ito yung delivery information. Pwedeng i-tap itong edit details kung sakaling may maling info dito sa address and sa name na rin. Next naman ay andito na yung actual cost ng card, 185 pesos. Meron din card protect na 0 pesos. Pero hindi ko alam kung magbabago to sa future, baka magkaroon na rin ng charges. Pero para saan ito? Ang card protect ay para sa accidental damage and loss and unauthorized transactions for 30 days. So basically insurance itong part na to. So tap ko yung okay. Delivery fee is 65 pesos. So pwedeng sa future madagdagan yung cost ng GCash card base na rin sa card protect. I-check ko to and nakalagay dito na yung fees ay non-refundable nga. Tap ko yung confirm. And i-make sure na lang din na may balance tayo sa GCash para sa payment na to na 250 pesos. I-tap ko tong pay. At makakakita kayo ng confirmation na order successful. Maghintay ng 4 to 10 business days. Possible by the time na pinapanood nyo itong video na to, magbago, baka mas shorter, sana. Pero for now, 4 to 10 business days yung pag-deliver ng card. And kapag na-deliver nyo na yung card sa inyo, na-receive nyo na siya, tap nyo lang yung link my card. I-enter dito yung code na may receive sa phone. And pag na-receive nyo nga yung code, i-tap lang yung submit. Next ay hingin yung card information. Bali, balikan nyo lang yung card na nakuha ninyo. Doon sa likod, natin yung card number, yung valid through, or yung expiration date, maging yung account number or virtual account number, ito yun, at yung CVV. At dito nga, ang hingin lang sa inyo ay yung last 4 digits ng card and yung virtual account number na din. Kapag okay na, i-click lang tong next. This time, mag-nominate na ng PIN code para sa GCash card. Para saan to? Kung sakaling gagamitin nyo to pang withdraw or pang bayad sa mga establishment katulad ng supermarket o yung mga convenience store, basically ginagamit yung pang bayad itong card, kailangan ng PIN para mag-proceed yung transaction. Twice i-enter yung card PIN. Pwede nyo i-tap itong eye icon para makita kung ito nga ba yung PIN na gusto ninyo. I-tap lang ang next. At makikita nyo rito na GCash card link na. So, ganun kadali mag-order ng GCash card at i-link na rin yung card dito sa GCash account ninyo. Pwede nyo tong i-lock or i-reset yung PIN anytime. Pwede rin i-deactivate kung sakaling nawawala na yung card. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!